Sa simula ng kwento ay mayroong isang duwag at walang kumpiyansang nerd na nagngangalang ara. Ito ay nagsasanay magsalita sa harap ng salamin, na tila nag e kung paano makipag-usap sa mga babae. Sa ibang lugar, isang grupo ng mga lalaki ang nagising sa isang damba na matapos ang isang mahabang gabi ng pag-inom, nagulat sila nang may narinig silang nakakatakot na ingay at isa sa kanila ang nag-iisip na baka ito ay ang alamat ng tinatawag nilang hankay na tao, na sinasabing nakaselyo sa lugar na iyon subalit hindi na sila nagtagal pa upang malaman kung ano ito nang marinig nila ang isang ungol. Ang hankei na tao ay inilarawan bilang isang individual na pinagkalooban ng tapang, na hindi tumakas noong panahon ng mga samurai at sila ay mga mandirigma na itinapon ang kanilang espada at naghubad ng kanilang helmet. Kilala sila bilang hankei na mga tao dahil lumaban sila para makarating sa tuktok gamit lamang ang kanilang kakayahan, Pagdating ni Ara sa kanyang unang araw sa paaralan, nalaman niya na may kompetisyon sa pagitan ng dalawang grupo at ito ang Manado Kai at Shiguma Squad para sa pinakamataas na pwesto. Ito ay hayagang ipinapakita sa labas ng paaralan kung saan dalawang estudyante ang naglalaban, halatang walang interes si Ara sa mga labanan at ang tanging gusto niya lang alamin, kung may magagandang babae ba sa kanyang klase. Tiniyak ng guro na mayroon, Ngunit nalaman agad ni Ara na puno ng mga nakakatakot na mukhang lalaki ang kanyang klase at halos walang pumansin kay Ara nang magpakilala siya, ngunit napansin niyang may isang babae na nagustuhan niya. Itinuturing niyang perpekto ang babae na ito na tinawag niyang Maharo, at inihambing niya ito sa isang malambot na itlog ng pugo sa gitna ng isang magulong stir fry, agad na nagpakilala si Maharo at agad na na love si Ara sa kanya. Sa labas ay nanalo sa laban ang isang lalaking nagngangalang Manakara, nang matapos ang klase ay nakakagulat na inanyayahan ni Maaro si Ara na maglakad pa uwi ng magkasama, agad na pumayag si Ara at sinabi sa kanya ni Maaro na maghihintay siya sa gate. Handa na si Ara sa sandaling ito na kanyang pinaghahandaan sa buong buhay niya at habang nagmamadaling pumunta si Ara para makipagkita kay Maaro, may isang lalaking may berdeng buhok ang natapilok sa kanya at sumali ang kaibigan nito para takutin si Ara. Gumamit si Ara ng pinakalumang diskarte para makatakas, ngunit agad siyang naharangan ng isa pang buli na si Manacore at nang lumapit ang iba pang mga buli, napagtanto ni Ara na malapit na siyang mabugbog. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay kilala pala ni Manacore si Ara, subalit hindi siya makilala ni Ara at matapos mag-isip ng mabuti, naalala ni Ara na malapit silang magkaibigan noong bata pa sila. Parang kuya ang turing ni kare kay Ara at natuwa siya nang makita siya muli matapos ng limang taon, at sinabi ni Mana sa kanyang mga kasama na si Ara ay dati niyang kaibigan at sabay silang nagsanay para maging hankay. Ipinahayag niya na malakas si Ara, ngunit hindi ito makita ng mga buli at gusto ni Mana na makisama kay Ara, ngunit hindi mukhang masaya si Ara sa muling pagkikita nila at umalis siya. Iniisip ni Ara na malas siya sa muling pagkikita kay Mana at nagmamadali siyang makipagkita sa kanyang hinaharap na asawa, kaso wala na ito doon at samantala ay kumakain ang mga nerds sa restaurant kung saan nakatira si Ara. Sinabi niya sa kanyang usisero ng ina na nakilala niya ang isang magandang babae na parang quail egg, pinakinggan ni Ara ang pag-uusap ng mga lalaki tungkol sa maaaring selyadong bagay sa dambana. Sa base ng Shiguma humingi ng tawad ang lalaking binugbog ni Mana sa leader ng kanilang grupo at sinabi ng lalaking ito na mabait pala si Mana, at nagbiro ang leader tungkol sa pagkakaroon ng pagtingin sa kanya at agad na pinatigil ng leader ang tawanan gamit ang isang sipa sa mukha ng lalaki. Sa gabi, inisip ni Ara ang kanyang nakaraan kasama si Mana at kung paano niya minsang pinanood na nabubuli ang kanyang lumang kaibigan, kinabukasan habang nagtuturo ang guro sa isang klase ng mga hoodlums at doon ay nagtataka si Ara kung nasaan ang kanyang crush. Sa tanghali, handa na siyang kumain ng kanyang esthetic design na pagkain at nagulat na makita doon si Maaro, ipinaliwanag ni Maaro na nag-cutting class siya at humingi ng tawag si Ara sa hindi pagkikita nila noong nakaraang araw, ngunit hindi ito masyadong pinansin ni Maaro. Nang magkaroon ng pagkakataon, tinanggap ni Ara ang alok ni Maaro na maging magkaibigan at nag-invite pa itong maghangout sa Sabado at habang sila'y nag-uusap, tinawag si Ara ni Mana mula sa ibaba at nagtaka ang kaibigan niyang may berdeng buhok kung talaga bang malakas si Ara. Ipinagtanggol siya ni Mana at sinasabing si Ara ay malakas, matapang at astig at talagang hinahangaan niya ito, halatang naiinggit ang kaibigan niyang may berdeng buhok at hindi niya ito maintindihan napansin ng isang lalaking may gintong buhok na nakikipag-usap si Ara kay Maaro. Kaya't nagpa siya siyang sabihin agad ito kay Mana subalit pinigilan siya ng kaibigan niyang may berdeng buhok, at naisip niya na mas magiging interesante kung hayaan nila ang tradisyon ng kanilang paaralan na mangyari. Sa isang tindahan ay na-excite si Ara na makapili ng perpektong bato para ukiten, ngunit bigla siyang dinala ng mga buli sa isang arcade at gusto ng kaibigan niyang may berdeng buhok na maging magkaibigan sila, Ngunit sumakit ulit ang tiyan ni Ara. Nanalo si Ara sa kanyang laro, ngunit napansin siya ng ilang lalaking nakaputi na hindi siya kasali sa Manado o Shumagangs. Sinabi ni Ara na hindi siya sasali sa ganong bagay, ngunit ito ang naging maling sagot niya. Hindi makapaniwala ang mga lalaki na basta-basta lang siyang pumasok sa arcade ng hindi kasali sa gang at sinabihan siyang teritoryo nila iyon. Sinubukan na tumakas ni Ara kaso pinigilan siya ng mga lalaki dahil siya ang kanilang ikaisandaan na nahuli. Nakataka si Ara kaso lang ay halos wala ng damit at patuloy siyang hinabol ng mga lalaki dahil gusto nilang nakawin ang lahat sa kanya, tumatawa lang ang kanyang mga bagong kaibigan at napagtanto ng kaibigan niyang may berdeng buhok na tama siya, na hindi talaga malakas si Ara. Sa kakulangan ng lugar na mapuntahan, nagtago si Ara sa loob ng dambana at nang subukan ng mga buli na pumasok, natabig ni Ara ang isa sa mga selyadong kahon at lumabas ang isang misteryosong baril. Pagkatapos ay pumasok ang mga buli sa dambana at nagbanta sa kanila si Ara gamit ang baril, subalit tinuwanan lang ng mga lalaki ang luma at sirasirang baril at patuloy na lumapit kay Ara, at nang iputok niya ang misteryosong baril ay tumalbog ang bala sa paligid at tumama sa kanyang sariling ulo. Akala ng mga buli na patay na siya kaya umalis sila, Ngunit sa kalaunan ay nagising si Ara at nakabaon ng bala sa kanyang ulo at lumabas ang isang kakaibang usok mula rito. Biglang bumuo ang isang maliit na ipo-ipo at lumitaw sa harapan ni Ara ang isang mahiwagang nilalang na tinatawag na Mejin. Ang pangalan ng Mejin ay Senya at doon ay inalok niya si Ara ng isang kahilingan at napaka-terrified ni Ara na hindi siya makapagsalita kaya't naisip ni Senya na siya ay isang duwag at nang tanungin muli si Ara para sa kanyang kahilingan unti-unting naunawaan ni Ara ang sitwasyon. Inakala ni Senya na nais ni Ara ng yaman, karangalan o kapangyarihan, ngunit mabilis na hiniling ni Ara na magkaroon ng ugnayan sa babae na gusto niya at sa pagkakagulat, naunawaan ni Senya kung bakit ganito ang kahilingan ng isang binatilyo tulad niya at inalok na magsanib sa kanya upang matupad ito. Tumanggi si Ara na magsanib sa kahit ano at napansin niyang hindi nakikita ng iba si Senya, samantala ikinwento ng mga goons kay Mana ang mahinang pagpapakita ni Ara at habang nagpo-pull up, ipinaliwanag ni Mana na si Ara ay isang mabait na tao at ayaw niya ng away. Sa bahay ni Ara, nagreklamo si Senya tungkol sa walang kwentang plot ng isang soap opera at nagresearch si Ara at nagtaka kung imahinasyon lang ba si Senya. Mamaya ay inukit ni Ara ang binili na bato para gawing regalo kay Maaro. Nagalok si Senya ng payo para sa mas magandang regalo, ngunit ipinaliwanag ni Ara na ang batong ito ay magpoprotekta sa kanya magpakailanman, tinawag niya itong Love Forever Stone at ito raw ang susi sa puso ni Maaro subalit walang ideya si Senya kung ano ang pinagsasabi ng batang ito. Sa Sabado, nagtataka si Ara kung bakit ang bala ay nakalagay pa rin sa kanyang ulo, ngunit hindi ito pinapansin ng kanyang tagapag-alaga na mas interesado sa kung may date ba siya, Nahihiya si Ara pero inudyukan siya ng babae na gawin ang lahat ng kanyang makakaya sa kanyang date. Habang naghihintay kay Maaro, sinabihan ni Ara si Senya na huwag siyang kausapin dahil ang buong buhay niya ay nakasalalay sa date ba ito, pagdating ni Maaro nagtaka siya kung sino ang kausap nito kaso agad na sinabi niyang nagmumuni-muni lang siya. Tahimik silang nag-enjoy ng ice cream, pero pinaalalahanan siya ni Senya na ibigay ang batong ginawa niya at nakakatuwa, sinabihan ni Ara si Senya na manahimik, kaya't sinabi niya kay Maaro na wala iyon. Kahit nakakaiba ang ugali ni Ara, hindi ito naging hadlang kay Maaro at natuwa pa siya na pumasok si Ara sa kanilang eskwelahan, naisip ni Senya na ito ang perpektong pagkakataon para gumawa ng hakbang si Ara, dahil kung hindi niya ito gagawin ngayon ay hindi na niya ito magagawa pa. Hinihikayat ni Senya si Ara na huwag umurong, Kaya't ipinahayag ni Ara na ipapakita niya kay Senya kung paano ito gawin at narinig ni Maaro ang ilang kakaibang ingay mula kay Ara, nadulot ng kanyang tiyan na hindi mapakali. Sinubukan niya na sabihin wala iyon kahit na nahalata na siyang nahihirapan at nagmadaling pumunta sa banyo, pagkatapos niyang lumabas, inamin niya kay Senya na nangyayari ito sa kanya tuwing may mahalagang pangyayari. Bumalik si Ara kay Maaro na may hiya. Ngunit tila interesado pa rin si Maaro kay Ara at natuwa na bumalik siya sa tamang oras at sa wakas, nagkaroon ng lakas ng loob si Ara na ibigay ang ginawa niyang bato kay Maero na may pangalan yang nakaukit dito. Dahan-dahan inamin ni Ara kung gaano niya kamahal si Maaro, habang inaamin ni Ara ang kanyang nararamdaman dito ay bigla silang naistorbo ng isang gang, Lumapit ang kanilang leader na nakasakay sa isang uri ng makina at may napakamasama na postura kaya't hindi niya makita kung saan siya papunta. Umaasa lang siya sa kanyang tauhan na sabihin sa kanya kung kailan siya huminto, at kailangan siyang suportahan para hindi siya mahulog at kahit natamad, ipinakilala ni Marito na siya ang leader ng Shiguma Squad. Sinubukan ni Ara na umalis kasama si Maaro, subalit nakita niya ito at nagalit ang leader at nagulat si Maaro nang hilingin niyang ipaglaban siya ni Ara, lalo pa itong nagalit nang makitang hinawakan ni Ara ang kamay ng kanyang kapatid na babae, sa itaas ay tinawag ng kaibigan niyang may berdeng buhok si Mana para ipaalam na nasa malaking gulo si Ara. Nagaalala kung makakaligtas ba si Ara, nagmamadali si Mana para tulungan ang kanyang dating kaibigan at samantala, binugbog si Ara ni Marito at gusto nito ng laban, ngunit sa isip ni Ara ay tapos na ang kanyang buhay dahil sa pag-atake ni Marito. Sa gitna ng kaguluhan, hinahangaan ni Maaro ang kanyang kapatid na si Marito dahil sa pagpapakita ng kanyang galit habang pinapanood ni Senya ang pangyayari, nalaman niyang si Ara ay magiging ikatatlumpot limang biktima ni Marito. Nadismaya si Senya dahil hindi niya nakuha ang kahilingan niya at sa puntong ito, Nagpakita si Ara ng determinasyon na mabuhay at sa sandaling handa ng tumama ang isang malakas na sipa, naging masigla si Senya at hiniling kay Ara kung ano talaga ang kanyang naisin. Inihayag ni Ara na gusto pa rin niyang makabuo ng koneksyon sa isang babae, sa sandaling iyon ay pumutok ang kapangyarihan mula kay Ara, at ipinahayag ni Senya ang pagsasanib nila. Pinigilan ni Ara ang sipa nito gamit ang kanyang bagong lakas at gumanti ng malakas na suntok, na nagpapakita na nagsanib na sila ni Senya at lumaki ang bicep ni Ara hanggang sa mapunit ang kanyang damit, at matagumpay niyang napigilan si Mar ito. Kaso dito muna matatapos ang ating recap sa bagong anime na ito, antabayanan po ninyo sa susunod na linggo ang bagong episode.